Idol Malungkot at Tudor.
Partial and unofficial report ako. Ada iti marurnog kayo nga 161,000. 161 arribo. Akay madanagan na po, dato pa'y pangkilaban. Basta makatutol kayo po para tayo panagsasala. Ilamisahan na po, nagkadwa, baka narigat yung mabirukan, at dati to'y tinga po ti panganan. Pangasi yung iyag yun ito'y, nagita'y pinalo niyo po, hanyong ay subsubling ayawe. Thank you po. If we found an exchange for
mahibuya. Tapos na mabang-anan kaungan, dahil na namunta-muntas mo, awan pag-ibada. Isang magkayaw, dahil balik-lik na, kay nakaisisip mo ay puno ang magkabiyak. First floor na po di pagsalaan. No kayat yung dito ay first floor mabaling. Di second floor ijaya po. Nanginina ito eh. Nanginina kilala natin second floor na po. At minimum na. 1K. Siya kanong di first floor, di second floor ni Ninang Lucia. Sino ba? Sino? Oh, what?
Apo, tinagan nyo dito Apo. Tapno baikan kayo ti Gondaway. Thank you Apo. Si waya-waya na po tinamisaan para kadagiti agar gila. Request Apo dito sa marunong nga sunata. Salaan ti Balayan from Banayuyo. Ito da po ti Parwada habang agsalsalada. Kalpasan ti Sala. Message ni Ninang Leyte Kabuat. Banayuyo Apo. Kamboa, sorry po, sorry. Maglete Kamboa. Kamboa. Banayuyo Apo. Aksala tinubyo kenubya. Salutan si Banayuyo.
donated ni Ma'am Leti. Thank you, mga iturturong, magyaman na kitila ito nga aldaw. Kat umunang amin, hablawan kayo mga ba, iti napintas nga aldaw tayo, na amay ay agaw tayo, no, ada, nagandita nga pada. Kat dito nga aldaw po, ada kaming imaymot simuporta, nang ipaay, iti ayat, iti dito nga nagkalay sa itangal daw, nangawat iti may kapito nga sakramento. Amok nga dinangagyo ti pamagbaga ni Apo Garet tatay, nga naynayunan mi man lang. Ta kas may sa kaninong kininang, awatan mi mo iti obligasyon mi kada kayo nga ubing. Kat sapay ko ta naawatan nyo ti pumili ni Apo Padi tatay. Kat ti agastawa ubing ada iti ayat kung no awan ti ayat hanga napintas ti pamilya no awan ti ayat kin may kadua daytoy pakumbaba kin tay ko na ni Apo Padi nga no adda ulbod ti maysa nga pamilya haan nga napintas haan nga nasaya ti paay no dagijay no adda ulbod iti tumunggal maysa kada kayong anak. Katata gapungarod ta inaya da kami nga ninong kininang no amuyo nga kayat nga sawon tininong kininang manipod tata haan nga anti titawag yo kada kami nang ro na kanya ninangan titawag yon. At ado pa di may tudmin no ninang titawag yo kanyami. Pasinsyaan nyo, adayumot, kani umayon titudo, agaw awid kaming ton. Nang rona dagito'y uncle mo ninyo, ada kanumot, obligasyon ni uncle mo nga Renato, engineer, ada meeting na di opisina da, kung madamdama agawid dan. Iso nga, dahil man latim ako na obeng, numang bukol kayo iti pamilya yo andalat ti ayat pakumbaba ni Apo Diyos kumalatta ti kumputan nyo no agriri kayo si ka Shirley no agriri kayo han nga ni mamangkin papang magpagpulungam ni katugangam nung nuhang mumayturag kin ni katugangam adda kami mot nga ninong kininang nyo katkastamot si kaninyo nagdaham mo kayat kin ni Shirley han nga damamang mo kin papang mo ti pagpulungam dakatugangam ti pagpulungam tapno no kasta masolbaryo ti anyaman nga problema tamo kin inapan nyo pa kumput ka Shirley kunam dapat na kumadaya ingana ti agbiag kayo dito'y lobo kasjay han nga kung mabaybayagan na ikatay ayat mo simang at ni Shirley di jay motoran pintiwarwar mo oray na tinagan hanya kasjay to na po no dayjay pa nang ibagbagang tatanga kumput ka ba no dayjay kasjay to akan kanayon kasjay kumati dayjay ti nakipalpalagi pada kayo kaslakan niya mikin ninong yo oray kasano ti rigat ti biag oray sino tinagbasol kada kami adda ti pamakawan kunan ni ninang nuninang ti awag yo at aduti ito ta. Isungatan ta ninang. Sunata para kada kayo daytoy. Ito Jonjo de la Misaan Timultam. Again, Banayuyo, Fox. False, abadayan. Banayuyo na ta. Bagay yun na ito yung sunata. Panguluan ni Sir Henny
Halo, ako. Arkila. Nagapo kini Ma'am Mercy Pakudan, 500 pesos. Salayan iti RIC ako. At balse nga napintas ka no. RIC Dinaratan. Alam man natin ang hundaway, iti Mangkablaw, karag iti kadatayamin na po. Dito yung tagtaan na dito yung salon. Gamgang Rolanda nga nakablawan na ninyo kini Shirley nga isunang kaya mo ipuso na itangal daw. Karkararag ni ti binangon nga pamilya. May isa nga pagwunaan iti masungat nga daw. Ang kami unay ang baybayag po, kakadwak na kita po nga sa sanggunyan. Nagkapo kami nga minan dyan lukuban. Kami mo naliklikan na tayo pasako na dyan. Alam pa natin ang kundaway po. Amok nga ano ti kabkabagyan. Ito yung dinaratan kain tungod no 18. Ito yung bulan ang pakasarmod na ito ano mo nga kapsatyaw. Nigiti po nung muyaw. Kawan, awis niya ako no nagiti makaumay ka may natulad ta. Abo. Naimbag nga ang dati amin nga awan ti labas na. Pagyaman kayo sa wala po sa kunyan. Ay na ako, hindi manitubli ako. Arkila, nagkabugin ni Ma'am Mercy Pakudan, 500 pesos. Salamat nagiti RIC Dinaratan. Balse. RIC Dinaratan. Ayan nyo, like yun. Tadi masayang kito ka na kanabayanan kita. RIC Dinaratan. Kompormay, ito yung nandiyan na. Iso nga iso. Apa yung duwa na? Lain kay Aminat. Ay magkaanda ko kinatumas. Dati arkilabay na ako balik-balik na ako dakoy-koy and Tiffany 100 Canadian safe dancer, safe dancer.
Ay, kanyang araw, Diyo! Tadi kayo ni Puro ka lang, yung nabingkol. Sumala amin kung na naman yung dati yun na yun. Hoy. Oh, para sa kailangan ng sanya. Pasaw. Hoy. Ay, narkilamanan. Ay, manan. Ni Manang Lisa, Poronda. Sumala amin kung na naman. Inarkila ni Ma'am Lisa, Poronda, Balse. Sumala kayo amin. Wala na. We
Asang pahingan tayo iyawag apo, ti sumaro ng arkila po. Pagdurdur asan, iti kadagupan, iti ayat. 258,000. 258,000. At dapay Canadian na nga 100. 258,000 nasa papaya kalman adupay kapag tayo iti arkila yan na tayo arkila asalain dagiti ingungutin tayo nga Sangguniang Bayan members iti Iling Salcedo Balse Operator. Makaamunan taon, makaamunan taon. Wag yun ay kasunada ako. Namayag na hindi, alita naging ilim. Tingin to'y kutok to'y puso. Awawagan na ka, tingin ka di alam. Harap na na ako, nagiging umutot tayo nga ako kasangko niyan. Hindi kasang sa'yo ako. Ako yung narapan sa utang. Bimigay. Bimigay. Nasobrahan di ka daw.
Arkila man na po. Arkila nga nagkapo kada Mr. and Mrs. Hari Alakar. Inarkilada po iti 2,000 nga pisos. Balse. Mr. and Mrs. Hari Alakar, sir. In all of one night with a beautiful moon, love blossom and all the love. Two hearts were beating into not fading away with the time, and let me here all alone. Left me to fight for my darling, that once was my home. Oh, sailing on high, please shine on with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love, tell her I'm finding waiting in all the Oklahoma, in hoping she'll come back someday. Thank you, Uncle Harry. Thank you. Agyaman kami po, arkilamanan. Nagapo kini Ma'am Juliet Pilayan. Inarkila na iti 2,000 a piso. Balse agsala amin. Nasporo. Namisan na mali. Nagabukin ni Ma'am Juliet Pilayan. 2,000 pesos. Sumala tayo amin. Alay, nasol. Word, mansal. Sayang na dito kami, nabayadan ni 2,000 mga pesos. Binayadan ni Ma'am Juliet Pilayan. Di mo ka teranggasan. Ay, kay sumalan ako lang. Dapat di pa iba. Ang
Ilot agar kilangom agsala mo ti awan. Ket isuga puna MC akat tayong kumangom dan sera kong kasayang ti sunata. Tarawat sak mo ti para ko ti agsala. Handa nga bayagan ng nawan ti agsala sayang. Pagpangasi yung kanito sakripisyo tayo ti panagsala. War, hayang ay si kinalatan. Amin, amin, amin. Ala, ang diapaw pangasi yung. Magandog kami. Isu pa man apaw. Yan ayang. Adu da agar kila yak salamot ti awan kasano garaw. Isayang dito kar. Arkila manan. Naisumala tayo amin na. Inarkila ni Apol Yolando Dulatre. Na nagdakal 20,000 santo awan di sumala. Inarkila ni Apol Yolando Dulatre 20,000 sumala dagiti kusinero balse. Sumala di kusinero. Sumala tayo, amen, amen. Saan lahat ng kusinero? Pangasing ako, sana kayo. Sayang na 20 mil. Sayang na 20 mil. Kita na. Tulog ka, injay-jaya. Ikaw kaya binato siya. Injay-jaya. Lakas naman na tayo ipintari di pa. Sumala tayo, amen. Tumapagpalit mo ajamande. Jai bukel isara bali. Ay wen mano japuna kita mangyawan. Kita dito'y bagi. Lumahubod mo jaya dua bipinwe. Kas kasukan tu'y pusukit nakin. Ay namanong hulay di karagatan. Siya di magibaga asikat ay ayate. Lumasugdan mo nas nagatula. Kasi koronam kanya kapagaturan. Lagi-lagi ken asikat ay dapat nagtibibiyang ko. Ingat kalimusanan. Lumatiliw ko anak makalimutin. Kasi regalong may nakabalbalayin. Awen marong sikat ay nagsurute. Nakakitungkungan ikapit pinumali. Gento awan di mabukal ko. Nagagito'y ay nararik ko. Sabay ko man tawagos pa sulukon ko. Di ko'y nayak keti kinabit ko. Sabay ko man tawagos pa sulukon ko. Di ko'y nayak keti kinabit ko. Dinagay pa lang ako. Ang sipot na 20 mil ako diyan kila. Ay tayo na tayo mo dito para siyempre naging gina. So ang subling kayo ako. Requested song. Visual request. Sisiwin ka na ako. Continue music. Lagi na dancing. Agruardan na kita kapal. Agruardan. Awang pala inom ka na gina. Nakainom ka na karaw-karaw. Awan tung pinuma kung kaay ayaman. Itarong
Thank you apa balsemanan. Inarkila ni Auntie Narda. Iti budong. Music nga budong. Ayan na natin pagkit kita antayo terkilat tuhin na ya. Maka maulawa Mildred. Inarkila ni Auntie Narda. Iti 1,000 pesos. Iti salaan da budong. Salain amin nga mayat. Kasala same dancer ada tamanan niya. Right, same dancer. Ay, black to white. Sakay pa na tagbalain na talaga. Kahit ang lipo daw. Medyo na parang sida diya. Kamay-maya tuwag. Dapat ito ay first floor. Sabali siya second floor. Alwadang tabing ko, lantay, tatay lang. Manso! Nagpayatan. Uyunin nyo ni Uncle. Nasikip pa ng tumag na rata ni Uncle.
po, Inang. Thank you. Asak pa yung mapantay yung manan iti Arkila po. Kaya't kuman nga ipakamwa po. Latest update po. Iti dagop ti bilang iti matmatgadan da Shirley kini ninyo. Napanin po nga talugasot. Upat apulo kat 2,000 po. 342,000 karaman ng dirabi. Why? Tuwira jay 20,000 na po, kada jay bangkaw. Why? Kada pa 200 Canadian dollar. Iti dagop na lang po, iti presente nga kwartado po, 342. Right. Kampay na ibilang dyan 200 Canadian plus 20,000 dyan bangko, sampay na yun po. 342,000 lang po diratay. Kailangan. Right? Another arkila po. Inarkila ni Sarah Dakoy-koy. 100 Canadian dollar. Salaan di aming RIC. RIC manan. Sangkay ko mga nagbusog kami. $100 Canadian dollar. Sumala ti aming RIC. Balse operator. Lalaki ka. At RIC nga lalaki man. Nagluto kami na ako nagsalsala dahil ito lalaki at niluto ka. Sa ako nagsala amin nga lalaki. Alang ang item ng kita yung sana. Kaya amin. Nagpusog naman. Ay, kaya na po RIC na.
Arkilamanan. Inarkilada Mr. and Mrs. Erwin Piso. Inarkilada ti 500 pesos. Agsalada apon nobyo ken apon nobya. Mr. and Mrs. Erwin Piso apo. Narkilada iti 500 pesos. Agsalada ninyo kini Shirley. Music operator. Palakpakan naman apon nobyo ken apon nobya. Looks like we made it. Look how far we come, my baby. Might have took a long way. When you needed someday, they said I bet don't never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one, I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. Still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We've been the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at the one we would be missing. They said I bet don't ever make it, but just look at us all day long. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the look how far we come, my baby. Nabitin siya mo dyan ito, Kar. Nabitin dyan pa nagbitin dyan. Arkilamanan! Arkilamanan na po. Inarkila ni Mr. and Mrs. Jupiter Suarez. Inarkila dati 2,000 ako. Sumala amin ako. Dalsen.
Another Arkila ako. Ay. Arkila dagiti gagayem iti nababayan iti Canada ako. Awan sa Bali da Mrs. Dance for all 1,500 pesos in Arkila da Miss Kate Ablaw from Canada. Dance for all. Alam kayo. Tell me please, Mr. Love, take all this sorrow, so if you have the time, you'll be mine once again. Please, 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 Mr. Love, where is that boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Yesterday was so fine. We've been walking beside me, and he said you'll be mine till the day we both die. God left me last night, and my heart broke inside me. I was feeling so sad. I broke down and cried. Please, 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 Mr. Love, where is the boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Agyaman kami, Abu Kate Ablaw from Canada. Arkila manin na po, ngamsakbay nga mapantayo iti dahi tang Arkila. Ado dati kiddaw, ag kid-kiddaw apo. Nga kayat takanumod nga makita apo, dagiti aga-abalayan. Katay kumapay. Imbag ta santa yung nalipatan niya. Ay na po, pagsalan tayo po ng hindi aga-abalayan. Hindi nagkapat nga partidos. Ha? Banso, panalan! Ipakdaran ni Abalayan. Umaikan abalayan, di ba basta di
nagsagan Aldaw aray sang sangayan Dua ang puso ikdan at may maysan Nangitian ang isulamin ang Yaman kami, bunga abalayan. Sakpay nga mapantayo di andang samat arkila niya manan ada. Dahil tayo po iti pagdurdurasan na po. 356,000. 356,150. Puwera 200 Canadian dollar kantay 20,000 puwera na kaya po ngamitin ako inayon tayo tumatlangan ang tapno mamaminsan di pa na kay declare no mano amin di kadagupan na another arkila po inarkila ni Apo Elisio Pilayan iti 1,000 pesos sumala amin nga mayat. Okay. Apo ako sinaraw. Inarakila na ang Galilay, hindi siya ribaw. Okay, sumala. Kusineraw. Kaya makatatar ka ba ito sa alam? Ay lalagi lagi diululoy ko at ikaamlungin lain pagano mong sa bareng mulmudan lilaw pa ng ilulumin kagayo lain lalagi lagi diululoy ko at ikaamlungin lain pagano mong sa bareng mulmudan lilaw pa ng ilulumin nainut ka tarikin sa patakawan paniyem layas na karapala tumumoy ko di mo pa ininggit amin na parang tuligot ko hinapay na naisip kapalang
apo. Ada tiagon daway apo, alak manin tiagon noy kada kayo apo. No siya sino man kada kayo apo, diagdaan itinasayat ako nagpuspuso. Tala ito arkila apo, kat nagputod-putan. Amo kadulita apo, iti andaan itinasayat ako nagpuspuso. Umay ka agpakamu dito ya apo, tamay surat tinagan mo apo. Kaarkila ang tisyonata, tasalaan ti mayak. Ay? Sino apo? Di nagdaan din na saya at apa nagpuspusod ta apo? Nagputod mo dato yung arkilata yun apo. Wala po. Sumala amin nga aga-abalayan, agkakapagyan, agagayam, datay amin na po. Inarkila ni Uncle iti 2,000 a piso. Agyaman ang Uncle iti ika nakintas na panagpuspuso Uncle. Rambal wardi with love ni Uncle. 2,000 pesos. Dance for all. Kay sibil ang mapirmaan, kay kaya't mundo jay simbahan, nanumak na marupi karan. Katamanan, arkilamanay. Usapto kay agasawa, piliyay tutay atot buryas na. Tapos makatuminggo, itipadaya, maawis ko, amin na chismosa. Dagpinto, lumal kasara, balbaliwak tutoy postura. Ang puti-puti mo, to'y agarat, akin hindi, tupay ikit-ikit kahit tu'y may pato. Jatuh